Good morning ka senior. It's Yobs again. For today's vlog, uh, sagutin natin yung mga tanong sa mga viewers tungkol sa electric pan repairs. Sa mga videos ko tungkol sa electric pan repairs. Ang tanong nila, paano raw malaman ang wattage ng stator motor ng electric pan? Kung walang nakalagay nabura yung nameplate o stickers o nabura rin yung stickers doon sa body ng electric pan kailangan makuha muna ang wattage bago natin malaman kung ilang microfarads na kapasitor ang gamitin natin so nagtanong sila paano daw uh, malaman gamit ang multimeter, digital multimeter. Kailangan natin to para malaman natin yung resistance ohms ng stator. Okay, kasi nyo, kunin na natin yung stator resistance ohms dito. Gamit nitong multimeter. Isit lang nyo, pwede nyo isit dito sa 2000 ohms. Diyan. Pwede rin yung isit dito sa diode or resist sa continuity. Yan. Pwede dyan, pwede sa 2000. 2000 gamitin natin. Yan. Ang kon dyan Ang, Ang competition niyan. stator resistance. kita niya stator resistance. equals common C to start S common wire to start plus start to run run winding start winding to run winding so equals common to start muna tayo common to start alam na natin yung common may video na ako dito paano maghanapin uh, yung common at saka yung mga speed speed 1 speed 2 speed 3 nito direkta na tayo dito sa topic natin. Alam ko na itong blue ang common. Yan. Iwasan nyo na magkadikit tong wire. Para hindi mag para hindi magkuan yung reading. Hindi magkadikit. Yan. So hanapin natin yung negative probe. Hanapin natin yung start dito. Yan, ang start. Kasi ito ang run kapag mababa ang resistance. Yan. Yan ang, yan ang run. So, ito ang start. Mataas. So, ang start ay 5, 3, 5. Ayan natin. Plus. Tanggalin natin yung sa common. Ilagay natin sa run. 5, 3. Okay. Halos pareho lang sila. 5, 3, 5. Yan o. Oh. So, ilagay natin 5, 3, 5. Tanggalin na natin yan. Hindi na natin kailangan yan. So, 535. 535 plus 535 107 equals 107 0. ohms Yan, nakuha na natin yung ohms. So, hanapin natin ang wattage. Watts equals volt squared divided by ohms. So, nakuha na natin yung ohms. Lagay na natin to Ohms is 1070. Kukunin natin yung volt squared. Ang volt na ginagamit natin ay 230. So 230 times 230. 52 900. 52 900. So 52900 divided by 1070 ohms equals to divided by 1070 equals 49.43 so 49.43 watts Yan. Ang wattage nitong stator na to, 49.43. So, hindi na hindi masyadong accurate yung kuan natin. Siguro, ang ohms reading natin, so ilagay na natin 50 watts to. 50 watts. Ilagay na natin ang 50 watts. Stator. Yan. Yan. So, hindi natin kailangan to. Patay na natin to para hindi sayang yung battery. So, meron na tayong 50 watts stator. Gusto nating malaman naman yung microfarads ng kapasitor na gagamitin natin dito. may, eh, may video na ako dyan tungkol dyan, computation, So what's to microfarads? Ilagay ko yung link sa description, at ah, tingnan lang ninyo. Pero ngayon, i-kundin natin to, i-solve natin to. So solve natin. So watts to microfarads? Yan equals watts divided by volt so 50 watts divided by, by 230 volts equals 50 divided by, by 230 volts 0.217 0.217 Amps Times uh, Yung constant Multiplier natin 2,652 Times 2,652 576.5. Ilagay na lang natin 'to. 577. Did by did by capacitor volts. 400 ang ito. 400 volts tong capacitor na 'to. So equals divided by, by 400 equals 1.44 1.44 UF microfarads So ang gamitin mo nitong kapasitor ay 400 volts 1.5 microfarad para dito. So nakuha na natin to. Nakuha na natin to. To 49. So, we're done. Ganun lang kasi nyo ang pagkuha ng wattage sa stator. Na hindi mo alam ilang watts to para malaman mo ang ikabit mo na kapasitor. Okay, ka-senyor. Sana nakatulong ako doon sa nag uh, nag-comment sa comment section ng video ko tungkol dito. At sana makapag-DIY kayo ang mga sira ninyong electric pan <laughs> Kaya Thank you sa comment at kung ano pang mga tanong nyo, just comment. and sagutin ko ng maayos para makatulong sa inyo. Okay, for those who are new in my channel, please don't forget to like, comment, share, subscribe, and tap notification bell for you to be informed on my next upload videos. Okay ka, senior. Thank you for watching. Have a nice day. God bless.